since college, ginagawa na ng partner ko yung ano niya, yung product na to, pero wala siyang brand name. Originally na brand name. Parang naisip lang namin na gawan siya ng bagong concept, tapos dalhin dito sa Pampanga, na papatok sa mga Kapampangan. Siguro yung naging inspiration ko para makatulong na rin sa family ko. Kailangan ko mag-focus dito dahil dito yung nakikita ko mas better future. Hi, my name is Ryan Miklat, And I'm Camille Cruz. and we are Milky Dango. Nag-start yung Milky Dango last March 2021. Parang ano lang to, small business lang namin. Since nagkakilala kami last year din, last February, parang ginawa lang namin siyang source of income para sa mga dates namin during pandemic. Tapos nag-last lang kami ng mga 1 month, March to April lang kasi po need ko na pong umalis ng bansa. So nag-stop po yung Milky Dango last year. Then this year lang po kami ulit nag-start and nag-focus po sa business. Yung Milky Dango parang naisip ko lang siya, yung dango na Japanese dumpling. Kasi kakabasa ko lang tsaka kakanood ng anime, nag-came up yung dango. Tapos parang same ingredients siya nung ginagawa niya, kaya naisip ko na parang imitate siya dun sa Japanese dumpling na ngayon na dango. Tapos nilagyan namin siya ng milky sa unahan kasi nga yung loob nung dango niya, meron siyang bursting pastillas sa loob. Basically, wala kaming degree about business or experience. This is our first time po na mag-came up sa ganitong business. And I'm a seafarer, waiter ako sa barko. Tapos ngayon, this year lang ako umuwi at naisipan namin na mag-focus kami sa business na to. Nung una, ano lang siya, side hustle lang siya, ginagawa lang namin. Once a week lang kami gumagawa, parang collecting orders lang kami once a week. Pag day off ni Camille, doon kami gagawa ng lahat ng orders, tapos i-distribute namin the next day. So, after namin ma-feature sa isang vlogger or influencer ng one time, bigla siyang nag-click sa social media. Then, the previous month, ginagawa na namin siya everyday kasi sobrang daming inquiries. Bali, nagkakilala po kami online. And then, nung time na nag-stay na po ako sa kanila, parang doon na kami nagkaroon ng idea na i-open tong business na to. Since yun na po yung nakasanayan ko before since college na parang ginawa na lang po namin, in-improve na lang po namin. Literal na partner kami. Ginagawa na lang din namin siyang parang hobby na lang din. So parang productive kami at the same time magkasama pa rin kami. Tapos hindi naman namin siya talaga parang hindi kami na-stress kasi naglilimit din kami ng mga kaya lang namin. Hindi namin siya ino-overwork talaga. Saka parang na rin ito yung parang inspiration namin sa mga travel goals tsaka mga mga future gastos namin as a partner. Very fulfilling pag meron kang ganito na sa amin, like starting pa lang kami, mga 2 months pa lang. Actually 2 months pa nga lang this year. Very fulfilling na siya. Tapos parang nakikita na namin yung future namin na hindi na kami mag-work as a employee lang. Kasi nowadays, meron na rin kaming mga employee na binabayaran. So parang hindi na kami yung tumatawag na boss sa iba. Parang kami na rin yung tinatawag na boss. As a seafarer, kahit na
medyo mataas yung salary. Yung life kasi parang sobrang work, wala ka ng time sa sarili. Compare dito sa may sarili kang business, hawak ko yung time mo. Yun, kailangan mo lang mag-take risks. Hindi naman palaging malakas, hindi naman palaging madaming orders. Tuloy-tuloy ka lang dapat. Saka dapat focus ka lang dun sa ginagawa mo. Bali yung naging struggle yung siguro namin is kung paano namin siya ipapakilala sa tao. Is hindi naman siya ganun kakilala talaga nung una. Yung concept ng product, wala pa talaga siya dito sa Pampanga. Kung iisipin mo, parang wala ka pang makikita talaga na ganitong product dito sa Pampanga. Pero makikita mo yung product na to sa Manila, pero siya din talaga yung nagsusupply nito sa Manila. Tapos parang mas sumisikat kasi that time yung mga nagtitinda ng product, nire-rebrand yung product niya. So parang last year lang talaga namin naisipan na mag-benefit sa sariling product namin. Pinaka-challenge siguro dito sa product namin kasi highly perishable siya dahil dun sa mga ingredients niya. Pinaka-challenge na naisip namin kung paano namin siya mai-out sa market like Visayas, Mindanao, or yung mga malalayong region, or paano rin kami mag-export sa ibang bansa. Kasi parang thinking big na rin kami kung paano namin mapapalaki yung product namin eh. Naghahanap na rin po ako ng mga trainers kung paano namin yung product namin. High potential siya kasi parang tiwala kami sa product namin. Wala pa kaming kahit na isang narinig na negative feedback dun sa product namin. 100% parang hindi nga nila kilala, pero pag natikman nila, siguradong uulit sila. Tsaka lagi nilang sinasabi sa amin na talagang masarap yung product namin. So parang basically, paano ba pumapatok yung pagkain, di ba, dun sa lasa niya. Kaya ganun namin nakikita yung future ng product namin. Yung rewarding part po dito is yung mga compliments po ng customer. Nakakatanggal po siya ng cost. Sa box of 9 po, nagko-cost lang siya ng 130 per tub. May tatlong klase kami ng tubs kasi, from classic, premium, and coffee and tea special. Lahat siya assorted, pero dun sa coffee and tea special namin na coffee matcha Thai tea, 140 siya. Pero the rest nun, pag siya, classic and premium, 130 per tub siya na 9 pieces na po. Freshly made kasi siya, so parang hindi na namin siya pwedeng, pag hindi siya naubos the next day, pag hindi naubos yung product namin, parang thinking of bibigay na lang kami ng discount for 1-day-old product. Pero kailangan kasi siya parang sa mga bakery na fresh made daily para yung consistency ng quality rin nandun. Yung dango kasi, Japanese dumpling siya nga na made in rice flour. Siguro yung product namin, iba lang yung pagkakaluto or technique ng pagluluto, pero yung ingredients kasi niya, nandun siya. Tapos parang hinaluan na lang talaga namin ng ibang ingredients na magiging compatible dun sa product namin para pumatok talaga siya. Kasi yung dango, simpleng simpleng dumplings lang siya na parang siya, typical na rice flour na minsan binoil, in-steam lang siya. Tapos parang yung feelings niya or flavor niya nasa taas. Itong pastillas na to ay ginawa namin ng sariling recipe para mas maging compatible siya dun sa dango na gagawin namin. Hindi siya yung typical na pastillas na mabibili natin sa Bulacan, bali ginawa namin siya ng sariling recipe. Pag kasi dinala mo siya sa Pampanga, iba rin talaga yung parang panlasa ng mga Kapampangan. So parang minarket namin siya dito sa Pampanga, tas culinary capital of the Philippines yung Pampanga, di ba? So
parang yung mga cuisine dito, medyo parang kakaiba siya compare sa ibang region. So, fulfilling pag nagustuhan ng mga Kapampangan yung mga pagkain na pinroduce namin. Parang ganun siya, ka-rewarding. Sa akin, mas okay na nakagawa kami ng sariling brand namin. Para lahat din ng compliments na nanggagaling sa customer namin, kami rin yung makaka-receive. Yun lang talaga yung product. Tapos nung, ini-innovate namin nga kasi nga, medyo kakaiba nga dito sa Pampanga pag dinala mo. Dinagdagan namin siya ng mga flavor na papasok dun sa mga panlasa. Like na hinaluan namin siya ng coffee and tea. Kasi yung mga ingredients niya talaga, original matcha, sa Thai tea, original ingredients din ng Thai tea, tsaka sa coffee grounds powder din siya. Ganun yung mga ingredients niya. Bali, meron na po kaming mga list na plano po namin i-game off na bagong flavors and bagong variant. Pwede nyo kaming i-message through Facebook or Instagram lang. Kasi very active naman kami. Yun pa lang yung pinaka-platform namin ngayon kasi wala pa nga kaming physical store. So, very active naman kami sa pagre-reply ng inquiries tsaka mga orders doon. We are located at Barangay San Isidro, San Fernando, Pampanga.